Ang mayabang na Maya. Sa gitna ng kagubatan ay may isang ibon na nagngangalang Maya. Kilala siya sa kanyang makukulay na balahibo, pula, asul, dilaw at berde na kumikislap tuwing tinatamaan ng araw. Dahil dito, madalas siyang hinahangaan ng ibang mga ibon at hayop. Ngunit habang lumilipas ang panahon, naging mayabang si Maya. Lagi niyang pinagmamalaki ang kanyang anyo at kinukutya ang ibang ibon na walang ganoong kagandang kulay. Bakit kayong lahat? Kulay kayo manggi lang. Ang boring naman ang balahibo mo, biro ni Maya kay Pitpit. Napayuko si Pitpit sa hiya at lumayo na lang. Isang araw, habang naliligo si Maya sa ilog, may lumapit na matandang uwak. Maya, ang kulay ay regalo, hindi sandata para mang-insulto, wika ng uwak. Ngumisi lamang si Maya. Hindi mo lang alam, uwak, lahat ay naiinggit sa akin. Kinabukasan, pagagising ni Maya, napansin niyang maputla ang kanyang balahibo. Unti-unting nawawala ang mga kulay hanggang sa siya ay naging kulay abo. Anong nangyari sa akin? Sigaw niya. Sinubukan niyang maghanap ng salamin sa tubig at laking gulat niya nang makita ang kanyang itsura. Dumating ang uwak at muling nagsalita. Ang ganda ay nawawala kapag ang puso ay puno ng yabang at panlilibak. Kung nais mong maibalik ang iyong kulay, kailangan mong baguhin ang iyong ugali. Nalungkot si Maya. Ngunit, naisip niyang tama ang matandang uwak. Simula noon, nagsimula siyang maging mabait. Tinulungan niya si Pitpit maghanap ng pagkain. Sinamahan si Kalapati sa paggawa ng pugad. At hindi na siya nagbiro ng masama sa ibang hayop. Habang tumatagal, napansin niyang bumabalik ang kanyang mga kulay. Una, naging matingkad muli ang dilaw na kanyang pakpak. Sumunod ay bumalik ang pula, asul at berde. At nang tuluyan na siyang magbago, mas kumislap pa ang kanyang balahibo kaysa dati. Lumapit si Pitpit at ngumiti. Maya, maganda ka, hindi lang sa labas, kundi sa puso. Ngumiti si Maya at sumagot. Salamat, Pitpit. Natutunan ko na ang tunay na ganda ay nakikita sa kabutihan, hindi lang sa panlabas na anyo. Mula noon, naging kaibigan ni Maya ang lahat ng ibon sa kagubatan at ginamit niya ang kanyang makukulay na balahibo para magbigay saya, hindi para manghamak. Ang tunay na ganda ay nagmumula sa kabutihang loob, hindi sa panlabas na anyo.